Ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Hindi napigilang murahin ni Vice President Sara Duterte si na President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at si House Speaker Martin Romualdez. Ito'y sa umano'y panggigipit sa kanyang opisina at mga pinupukol na isyu laban sa kanya. Ito isa sa nagpapatuloy na hearing ng Kongreso sa di umano'y hindi tamang paggamit ng pondo ni VP Sara sa Office of the Vice President at sa Department of Education. Pero sa kalagitnaan ng isyo na ito, tiniyak ng Vice Presidente na kapag mayroong nangyari sa kanya, mayroon na itong inutusan para patayin sina PBBM Liza Marcos at Speaker Martin Romualdez. May kinausap na ako na tao Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romales. No joke. No joke. Nagdilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. Matapos ang mga binitawang salitana ito ng pangalawang Pangulo, nagsalitana tungkol dito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, papano pa kaya ang mga pagkaraniwa na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. Dagdag pa ng Pangulo, dapat manaig pa rin ang batas at dapat irespeto ang tungkulin ng Kongreso at Senado. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung din lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tuto pa rin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo. Pero ang mga ginawang pagbabanta ng pangalawang Pangulo ay hindi ipinagkibit balikat ng NBI. Ayon sa investigasyon ng NBI, hindi raw AI o deepfake ang video ng pangalawang Pangulo dahil dito pagpapaliwanagin nila ang Vice Presidente. Gagawin po ng National Bureau of Investigation ang, ang uh, lahat ng mga hakbang para matuntun ang identity nito kasama po ang pag i po ng sabbina kay Vice President Sara na humarap sa NBI para bigyan po ng kaliwanagan ang kanyang mga pananalita. Tiniyak din nila ang malalimang investigasyon sa mga taong inutusan di umano ni VP Sara. We will use all the resources of government, all law enforcement agents to find out the identity of this uh, assassin. And uh, the legal consequences arising out of this uh, criminal plot uh, will be dealt with the full force of the law. So, we have been closely in coordination with the National Bureau of Investigation and uh, with other agencies to ascertain uh, who may be held liable. But I think the immediate threat right now, as mentioned by Undersecretary Andres, is to go after and try to track the assassin or assassins. No? Because uh, this is not something that uh, you can just simply dismiss. Ayon naman sa NBI, wala naman daw silang nakikitang banta sa buhay ni VP Sara. Pero kanina, bumuelta ang pangalawang pangulo. Pero apparently, they really do not consider the threat to the Vice President as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang Vice President? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang Vice President ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino? Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.